tayo sa papasok lang sa entrance ng Venice Grand Canal. At ito yung napakagandang view nila. So makikita nyo dito, para kang nasa ibang bansa. Ayan. Sakay tayo doon sa mamaya, bangka. Lapit ako. Hello. Yan, marami restaurant. Ito may mga artista. Hop. Nah, demi diri ha. Hindi mag-dumpling. Pero mainit, maganda pag hapon. Hapon kayo punta, o gabi. Mas maganda dito. Huwag kayo tanghali, mainit. Pwede mag-type. This is it. That's it. So, Yes, Papa. ito yung mga kasama namin, hindi naman maintindihan. Hello, Gunjot. Ganda dito guys, punta kayo. 400 per head. Pero sulit naman, maganda. Punta kayo kapag gabi. Gabi kayo pumunta kasi Transfer. ano, may lights daw dito. Pangit daw pag ano, pag ganitong oras, mas maganda pag gabi. Ikaw ay aking ganda mo sa paningin. 400 ma'am, one person. Si. Yeah, si Senora Gunjot. Bon Jovi. Sa ilalim Ng puting ilaw. Ilaw na buwan. Yeah, break it down. pakinggan mo ang Aking sigaw sa dilaw ng buwan. yeah. Hihingin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Sabi mo noon sa'kin, kailan ba hindi magbabago? Kanta! Wala Naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? 1, 2, 3, Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. At kung ako'y muling iibig, sana'y maging katulad mo na may pusong bato. Sige lang, meron ka naman matatanggap pa mo yun. kahit Sa man ngayon, dinggin mo at nung awitin.
Sakaling ika'y marising ang matigas mong damdamin. Come! Kuros! Dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. At kung ako'y muling iibig, sana'y maging katulad mo na may pusong bato. Korean siya! Katulad mo na may pusong bato. Ipuda, ipuda! Di mo na. 재밌다 몰라. 한다 이거 몰라. Tingin na lang ata. Thank you, sir, ah. Thank you. 1, 2, 3, go. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. At kung muling iibig, sana'y maging katulad mo na may pusong bato. 영광이 따라 이 새끼들. 야. We're having so much fun. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. What is thank you in Korean? 감사합니다. 고맙습니다. 감사합니다. 감사합니다. 고맙습니다. 감사합니다. 사랑아. 사랑아 꼭. Next week we're going to Korea also. Me and my wife. 1 week. Yeah. South Korea, Seoul. 서울. We're waiting for our visa. 아이고 지금 서울. We're staying for 5 days. 맞대? So ngayon natapos din yung ano namin dito sa Venice Grand Canal at pauwi na kami dahil tapos na, naikot na namin lahat. Masaya, kaya kung gusto nyo guys magpunta dito, masarap, maganda, mag-enjoy talaga kayo. Sulit yung pagpunta nyo dito. At yun lang, maraming salamat sa panonood.